Isa sa mga pinakaimportanteng subfield ng haynayan ay ang ekolohiya ng populasyon, kung saan dinamiko ng populasyon at ng kanilang interaksyon sa kapaligiran ay ang pinag-aaralan. Sa mas madaling salita, ang isang eksperto sa ekolohiya ng populasyon ay nag-aaral tungkol sa pagbago ng populasyon sa loob ng isang panahon. Alam ko iniisip nyo, paano i-apply ang larangan ng kalkulus sa isang populasyon ng ekolohiya? Ang keyword ay pagbago o change. Ang calculus ay ang pag-aaral ng pagbago o change, kaya natin i-apply ang ating natutunan sa calculus sa pag-aaral ng ekolohiya ng populasyon. Ating tingnan ang sample ng isang populasyon ng sheep bilang isang halimbawa. Alam natin sa loob ng isang panahon, ang population ng isang organismo ay nakakaranas ng growth o paglago. Ito ay pwedeng positive o negative growth. Ang population growth ay nangyayari kung ang makukuhang resources ay mas marami sa bilang ng mga individual na pwedeng makagamit nito. Ang reproduction ay mabilis at mababa ang death rates, kaya may kabuoang pagrami ng populasyon. Sa ating makikita, ang uri ng growth ay depende sa dami ng makukuhang resources sa kapaligiran. Kaya nating i-plot ang growth curve sa pamagitan ng population versus time graph. Ang population ay nasa y-axis at ang oras na nakalipas ay nasa x-axis. Exponential growth. Kung ang resources ay infinite at walang limit sa dami ng populasyon, ang isang population ay sunod-sunod sa isang exponential growth. Ang curve na ito ay espesyal kasi ang rate of population increase ay laging pataas. Ito ay kilala sa hugis J, ang J-curve. Logistic growth. Ngunit sa pangkalahatang kaso, ang resource ay finite. May limit ang population at tawagin natin itong carrying capacity. Kapag ito ang sitwasyon, ang population ay sumasailalim sa isang logistic growth o S-curve dahil sa sigmoidal na itsura. Tignan natin. Sa S-curve lamang ating kayang ipakita ng matino na population ay may threshold o limit na tinatawag na carrying capacity, kung saan may balanse sa bilang ng organismo at dami ng resources. Habang ang resource ay mas marami sa bilang ng organisms, ang growth rate ay pataas. Ngunit ang dami ng resources ay nagagamit habang ang bilang ng organismo ay dumadami rin. Ang growth rate ay pababa ng pababa hanggang maabot nito ang kanyang carrying capacity. Sa exponential group naman, pwede natin maipakita na ang growth rate o ang bilis ng pagtaas o pagbaba ng population size ay sa notasyon dp over dt equals kp, kung saan ang k ay ang ratio mismo para sa population size. Dito, nag-cross multiply tayo upang makuha ang dp over p equals kpt, at pwede natin makuha ang antiderivative ng bawat side upang makuha si kt plus c equals ln absolute value of p. Dito ay gagamit tayo ng laws of logarithms at pwede natin masabi ng a equals e raised to p upang ma-isolate si p at makuha na si p ay equal sa a times e raised to kt. Go! Sa logistic growth naman, halos pares ito ng exponential growth. Ngunit, ang 1 minus ct over m na factor natin sa kanan, dadagdagan natin ito dahil ang ating m ay ang carrying capacity ng ating population. At mas mahaba yung integrate natin sa left side dahil magagamit tayo ng integration technique na partial fraction decomposition. Ang t ay bawal magpa sa n kundi magiging exponential decay ito. At since gumamit tayo ng partial fraction decomposition, ito ay pag-split ng factors ng ating denominator sa dalawa o higit pa, at magiging kukunin natin yung values ng numerator sa taas. 1 over m sa sinusolve natin dito ang value ng a at b. Parehas lang. Sa integration natin kanina, ang mga m magka-cancel lang naman. Ay, hindi natin cancel yun. Tapos mag-use substitution tayo. So magiging ln of e minus ln of m minus b ang ating left hand side. Ang kanang side, kt plus c pa rin. At tapos, algebraic manipulation at exponential equations, exponential properties, at makukuha natin at iwalay natin yung t at makukuha natin yung makikita yung equation sa screen.